tangan para sa iya. Wala. Pero ang ano, may charges siya ba nga ano, 1.5? 1.5 daw. Oo. 1.5 daw. May sabot ako mo. Kung bayad ka da, Pambayad daw ka? kung bayad ka 1.5. Ikaw nga kadala eh. Ikaw na lang dalo namon? Ha? Ikaw na lang dalo namon? Ito nga may pag-deliver na mga taman para sa iya. Wala. Pero ang ano, may charges siya ba nga ano, 1.5? 1.5 daw. Oo, ay kwan. Ay layo gali. Wala nang sabot ako mo. Pag naman itong pangan na deliver para sa inyo, kung bayad ka da, Pambayad daw ka? kung bayad ka 1.5. Ikaw nga kadala eh. Ikaw na lang dalo namon? Ha? Ikaw na lang dalo namon? Layo gali mo balay. Yawan kami ba? Sige gali balay mo. Sige. Ikaw na lang open sir. Kabalo siya mag-open? Wala na mo open? Ha? Di mo na daw ni. Happy birthday! Ayun o. Happy birthday, Pangga! Birthday mo gali? Ha? Dali ka muna pa. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati. May chocolate si Logo. Maligayang bati sa'yo. Birthday mo gali? Nawa'y birthday mo. Yan ang dad mo? Para araw. 4-5. 5 lang, oh 5. Five na no? Kabalo ka kung sino nagpadala, wala. Ha? Kabalo ka sino nagregalo sa imo, wala. Ha? May message siya sa imo, ha? May message siya, ha? Halin kay mama. Di si mama gani? Bila si mama. Di si mama mo? Bila si mama. Kambal ni mama, happy birthday my prince, my everything. I decided to make this special day for you so that you will always remember how special you are to mama. I want you to feel how much I love you. I give birth to you, but you came into with no instruction. All I know was that I love you long before I saw you. You are my youngest child, my life, my dream for tomorrow. No matter how much I say I love you, I always love you more than that. You were my first true love and reasons to keep living. I will always love you forever, Novo. I know that whatever path you will be choosing in life, I will always here to guide you. This year, I want you to know that my world is better with you. I could never have known how wonderful it would be to be a parent. Hindi mo pa maintindihan sa ngayon ang simpleng sorpresa na to, ang magsisilbing alaala mo sa darating na araw na mapanood mo at maintindihan mo lahat ng laman ng mensahe ko. Sobrang mahal na mahal ka ni Mama. Mahal na mahal ka daw ni Mama. Ito ang isa sa special na araw mo na wala na naman si Mama sa tabi mo. Naging kulang man ang oras at araw ko sa pag-alaga sa inyo ni Ate Chloe. Asan si Ate Chloe? Siya? Ah.
Sana sa paraang ito, kahit malayo ako, maramdaman nyo ang pagmamahal ko. Love daw ka mo ni Mama. Alam ko na kahit anong sorpresa pa ang gagawin ko, hindi pa rin mahihigitan kung nandyan ako na gumagabay sa bawat araw nyo. Malayo man si Mama, gusto ko pa rin naman nyo kung gaano ko kayo kamahal. Lagi kong hinihiling ang kalusugan nyo ngayong kaarawan mo, Nobo. Hindi lang sa ngayon, kundi sa bawat araw. I miss you a lot. Love, Mama. Enjoy your special day. See you soon. Happy birthday, my prince. Love, Mama, all the way from Dubai. Naaday sa Dubai si Ma'am, sir? Happy birthday lang, ga. Mag-blow ka candle, ha? Wow, si Nobo. Nobo at 5. Sige, mag-blow si Nobo candle, ha? Uyo pa lang, ga. Yay! Happy birthday! Sir, ihap sa bata, hindi ko mismo ka-istorya, no? Okay, pwede ikaw na lang kami message mo sa mama nila. Ang message ko sa para sa akong bata, happy birthday. Isang layo ay mo mama. Mama ko ni Sari. Mahal ko lang. Salamat po sa wala ko balong Sa may ingon mo mga asawa, sir. Pero ingat ka dira. Salamat sa Lugay na siya, wala ka uli. Oh, hapit na daw siya mauli. In God's will. Okay, may isa pa lang. Salamat sa inyo. Wow, may pinipir. Nobo. Habang wala ka si Mama, ari ana yung ihap mo, ha? Ha? Ari ana ihap mo, ha? Wala ka si Mama, ha? Okay, happy birthday. Nagpakan si Nobo.